Mabuhay Bicolandia, mabuhay ang pamantasan ng Bicol. Maligayang pagdiriwang ng buwan ng Panitikan, taong 2021. Tertulyang Pampanitikan, 2021, Saysay ng Saliksik at Panitikang Bikolnon tungo sa Pambansang Identidad. Ito ang tema ng ating palatuntunan sa araw na ito. Ang inyo pong lingkod ay si Profesor I Londoño, ang makakasama ninyo bilang guro ng palatuntunan sa araw na ito. Upang formal nating buksan ang palatuntunan ito, magbigay-pugay tayo sa watawat ng Pilipinas, kasunod ang papuri at pasasalamat sa poong may kapal na pamumunuan ni Dr. Grace L. Mayor, puno ng Departamento ng Filipino ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Bayang magiliw, pelas ng silanganan, anak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisili. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mabaga, may nilagang tulad, awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng matawat mo'y tagumpay na naglilindi, ang bituin at araw niya kailan pang mali magdidili. Lupa ng araw ng malapit pagsinta mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na pamay mga pirang mamatay ng dahil sa'yo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Inaanyayahan po ang lahat na makilahok sa panalangin sa umagang ito. Pagpuri, pagsamba at pasasalamat ang aming alay sa iyo, Panginoon, sa lahat ng iyong kabutihan at walang hanggang pagmamahal sa bawat isa. Hinihiling po namin ang iyong pagpapatawad sa aming mga pagkukulang, kasalanan na hindi naaayon sa iyong kautusan. Sa mga sandaling ito, Panginoon, hinihiling po namin na ipadala po ninyo ang banal na Espiritu na magbigay gabay, kagalakan, kapayapaan sa virtual na pagtitipon ito. Naniniwala po kami sa ganap na kapangyarihan na hindi mo kami pababayaan. Bigyan mo po kami ng karunungan na maunawaan ang mga bagong kaalaman na ilalatag sa aming harapan. Panginoon, kami po ay dumudulog sa iyo sa mga sandali ito upang humingi ng basmas, tulong at grasya. At gabayan mo po kami sa patuloy na lumalaganap na sakit sa aming lipunan. Patuloy niyo po kaming hilumin, lalong-lalo na ang mga pinahihirapan ng karamdaman ito dahil sa COVID. Tinataas po namin sa iyo, Panginoon, ang kapurihan sa iyong dakilang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat Dr. Grace L. Mayor. Para sa bungad bati, mapitagan kong ipinapakilala ang mabunying direktor ng Sentro ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Evelyn C. Ulikino. Maraming salamat sa napakagandang pagpapakilala, Madam Guro ng Palatuntunan, Profesor Merilet Lopez Londoño. Masayang umaga ng Biyernes. Sa ating puno ng Departamento ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Grace L. Mayor, sa kagalang-galang na Commissioner sa Wikang Bicol ng KWF, Dr. Angela E. Lorenzana, sa Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Leticia M. Lopez, sa pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Amelia A. Dorosa, sa Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Arnulfo M. Mascareñas,
sa mga taga-Panayam na sina Dr. Jovert R. Balunsay ng Catanduanes State University at Dr. Jesus Cyril M. Conde ng Ateneo Dinaga University, sa mga kapwa-professor sa pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra, mga ginigiliw na mga mag-aaral, mga kaibigan, mga kawika, maalab na pagbati mula sa sentro ng wika at kultura. Ang Abril ay buwan ng Panitikang Pambansang. Ito ay ayon sa proklamasyon bilang 968 na nilagdaang noong 2015 sa pangunguna ng Pambansang Komisyon sa Kultura at Sining at ng Komisyon sa Wikang Filipino na may tema 500 taon ng pagsulat sa Kalibutang Filipino. At ito ay tumapat ngayon sa 500 ng Kristyanismo sa Pilipinas. Kung titingnang maigi, ang mga pinapaksa ng mga manunulat noon pa man ay tungkol sa buhay ng tao, sa pakikipamuhay at kung paano mabuhay sa gabay ng Panginoon. Marami tayong manunulat batay sa kasaysayan at marami ring mga bagong umuusbong na manunulat sa kontemporaryong panahon na naging mas modernisado sa aspekto ng teknolohiya at internet. Ang kahalagahan ng panitikan sa buhay ng tao ay isa itong mahalagang panlunas na tumutulong upang makapagplano ng sari-sariling buhay upang matugunan ang mga suliranin at maunawaan ang diwa ng kalikasan ng pagiging makatao. Maaring mawala o maubos ang mga kayamanan ng isang tao at maging ang kanyang pagiging makabayan, subalit hindi ang panitikan. Sa ating lipunan, bansa at pangdaigdigang kaukulan, isa ang panitikan sa pinagbabantayan ng tagumpay at kabiguan ng isang bansa at ng mga ugnayan ng mga bansa. Higit sa lahat, bilang miyembro ng lipunan, tayo ay napag-iisa ng panitikan. Sumainyo ang pagpapala ng magandang kapalaran. Maraming salamat at magandang umaga sa muli. Maraming salamat sa iyong maalab at marubdob na pagtanggap, Director Evelyn C. Olikino. Upang magbigay ng kanyang mensahe, marubdob kong ipinakikilala ang nanunungkulang Commissioner ng Bicol, Komisyon ng Wikang Filipino, Dr. Angela E. Lorenzana. Isang mainit na pagbati sa inyong lahat na nandito sa pagdiriwang ng Tertulyang Pampanitikan 2021. Sa Pangulo ng Pamantasan ng Bicol na si Dr. Arnulfo Mascareñas, sa Direktor ng BU Sentro ng Wika at Kultura Uswak na si Dr. Evelyn Olikino, at ang Dekano ng Kolehiyo ng Artes at Letra na si Dr. Leticia Lopez, mga taga-Panayam, mga guro, mga mag-aaral, mga panauhin, at mga kalahok dito sa ating seminar, salamat po sa inyong pakikiisa. Tayo ay mapalad sapagkat naririto ang dalawang Batikanong tagapagsalita na tutulong sa atin para mas lalong maintindihan ang halaga ng panitikan na nagpapahayag ng ating damdamin at kaisipan, at dahil dito ay nagsisilbing salamin ng ating mga sarili at kaluluwa ng ating mga karanasan. Salamat kina Dr. Jovert Balunsay at Dr. Jesus Cyril Conde sa ibibigay nilang panayam sa atin. Ito ang kauna-unahang ginaganap na tertulya sa pamumuno ng ating Direktor Olikino. Ito ay isang hudyat ng mas mayabong na gawain sa wika at panitikan. Salamat sa palagiang suporta na ibinibigay ng laging masayahing si Dr. Lopez
Salamat din po kay Dr. Mascarenhas na buo ang suporta sa pagpapaunlad ng mga wikang Bicol at Filipino. Sana nga ay maibalik ang Bicol sa kurikulum ng kolehiyo. Sa muli, binabati ko kayong lahat. Naway maging makabuluhan at masaya ang pagdiriwang na ito. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat Commissioner Angela A. Lorenzana at muli naging maalab ang mga damdamin at nagising ang diwat dangal natin bilang mga Pilipino. Bilang pagsisimula ng ating gawain ay karangalan ng inyong lingkod na ipakilala ang ating unang tagapanayam sa araw na ito. Ang ating tagapanayam ay isang licensed professional teacher at kasalukuyang Associate Professor I sa Catanduanes State University at naglingkod na sa nasabing pamantasan sa loob ng 6 na taon. Nagtapos siya ng Bachelier ng Edukasyong Sekundarya bilang cum laude sa pamantasan ng Bicol. Natamon niya ang titulong Master sa Filipino bilang Outstanding Graduate at Doktor ng Pilosopiya sa Filipino, dalubhasa sa Panitikan at Linguistika bilang Most Outstanding Graduate sa parehong pamantasan. Ginawaran siya ng Uswag Award sa CSU sa 4 na magkakasunod na taon at pinarangalan din ng pamantasan ng Bicol bilang isa sa Most Outstanding Alumni. Isang magaling na manunulat, researcher, tagapagtaguyod ng mga seminar, Pananaliksik forum at mga palihan sa Filipino, trainer, tagapagsalita at kolumnista. Mga kaibigan, isang malaking karangalan na iharap ko sa inyo ang ating tagapanayam, Dr. Jovert R. Balunsay. Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, maligayang pagdating at maligayang panonood sa ating pagtalakay dito sa programa natin na may kaugnayan sa panitikan o tinatawag nating Tertulyang Pampanitikan bilang pakikiisa ng pamantasan ng Bicol sa pagdiriwang ng buwan ng panitikan ngayong Abril. Pero bago natin pag-usapan ang mga paksang na iatang sa atin ay nais ko munang batiin at pag-ukulan ng pasasalamat ang pamantasan ng Bicol, Sentro ng Wika at Kultura, lalong-lalo na ang direktor nitong si Dr. Evelyn C. Olicino sa paanyayang ibinigay sa akin para maging tagapanayam sa gawain pong ito. So gaya ng nasabi ko kanina mga kaibigan, meron tayong dalawang paksang pag-uusapan sa webinar pong ito. Ang una ay may kaugnayan sa mga tulang Bikolnon na pinamagatan nating Sulyap sa mga tradisyonal na tulang Bikolnon at ang pangalawa naman ay may kaugnayan sa Pananaliksik at pinamagatan po natin itong Saysay ng Saliksik kung saan ay ilalahad ko ang mga pag-aaral na nagawa ko at ang naging importansya nito sa paaralan, sa mga mag-aaral, sa mga guro at sa komunidad. So puntahan po natin, dako po tayo mga kaibigan sa pagtalakay ng ating unang paksa na may pamagat na Sulyap sa mga tradisyonal na tulang Bikolnon. Malaki ang kaugnayan po nito mga kaibigan sa pagdiriwang ng buwan ng panitikan sapagkat ang tula alam natin ay isa sa mga sangay ng panitikan. Maliban pa sa tuluyan at saka sa mga dulang pantanghalan, ang tula ay isa sa mga pinakatampok na bahagi ng alinmang panitikan sa alinmang lahi, sa alinmang bansa. So, ang focus natin dito ay ang mga tradisyonal na tula ng ating rehiyon, ang rehiyon ng Bicol, pati na rin po mga kaibigan yung ilang mga halimbawa na nagawa natin ng personal sapagkat tayo ay nagsusulat din ng mga tula sa wikang Bicol at sa wikang Filipino. Pero bago natin puntahan yun mga kaibigan, ano nga ba ang literatura? So malamang nasa mga aklat na po natin at napag-aralan na natin sa pool na tayo ay nag-aral ng Filipino mula elementarya, sekundarya hanggang tersarya hanggang sa postgraduate studies po natin. Nabigyan natin ng kahulugan ang salitang literatura bilang salamin ng lahi sapagkat ito ay refleksyon ng lahing pinagmulan ng akdang pampanitikan. Ito din po ay matatawag na talaan ng buhay. Okay? So ito din sabi rin ng ilang mga manunulat, ang panitikan o ang literatura ay tinuturing na lakas na nagpapakilos sa lipunan o lakas na nagpapakilos sa alinmang lipunan. So wala tayong lalayo pa kung maalala natin yung No Limandaang at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal ay pawang mga
nobela kung titingnan natin. Sabi nga ng iba, nobela lamang kung titingnan. Subalit yung saysay ng nobelang ito ay naging makapangyarihan sapagkat ang mga nobelang ito ang nagbukas ng isipan at ng mga mata ng mga katipunero upang ipaglaban ang kanilang bayan, upang ipaglaban ang kanilang mga kapwa mamamayan. So ang panitikan ay may estetikong anyo. Pag sinabing estetikong anyo, nagtataglay ng kagandahan. No? So ito rin ay may kakanyahang universal o universal at pandaigdigang kaisipan. Sa mga katulid, mga kaibigan, ang anumang akdang pampanitikan ay tumatalakay kung hindi sa buhay tumatalakay ito sa pag-ibig o ang kombinasyon ng dalawang mahalagang aspektong ito sa tao. Buhay, pag-ibig, at ang kombinasyon ng dalawa. Ito ang nagbibigay sa panitikan ng tinatawag nating pandaigdigang kaisipan o kakanyahang universal. So masining ang pagkakalahad sapagkat anumang akdang pampanitikan ay inilalahad gamit ang mga matatalinghagang pananalita, gumagamit ng mga piling-piling salita upang mailahad ang isang kaisipan, ang isang damdamin, ang isang saloobin sa masining na pamamaraan. So ito'y walang maliw sapagkat ang tunay na panitikan ay sinasabi natin walang kamatayan at kayang tumagos sa napakatagal na henerasyon. Maaring na isulat ito ilang siglo o ilang milenyo na ang lumipas, subalit dahil ito'y walang maliw, dahil ang panitikan ay walang maliw, ito ay kayang maglakbay sa napakahabang panahon, kayang tumagos sa iba't ibang henerasyon. Kung makikita natin, matagal nang yumao yung mga manunulat na si Homer, di ba? Si Shakespeare, huwag tayong lumayo pa, si Balagtas, si Jose Corazon de Jesus, subalit hanggang ngayon, ang kanilang mga akda ay patuloy na pinag-aaralan, sinusuri, binabasa, at higit sa lahat ay pinahahalagahan sapagkat ito ay walang maliw. Ang mga ito ay walang maliw. So yun mga kaibigan, ang maikling panimula natin tungkol sa panitikan at ang definition nito bago tayo tumuloy sa tungkol naman sa panitikang Bicol. Kasi pag Bicol mga kaibigan, kung mapunta tayo sa ibang lugar, pag Bicol ang malalaman lang natin na ididikit nila sa Vulcan Mayon, sa Pinangat, sa Word o sa Salitang Oragon, sa Bicol Express, sa Sile, sa Pili, sa Abaca, at syempre sa Nuestra Señora de Peña Francia. Kukonte ang nailalagay natin sa Bicol na may kaugnayan o kukonte ang naiugnay natin sa Bicol na may kaugnayan sa literatura o panitikan. So kung titingnan natin mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga may kawilihan sa literatura, may mga naisulat na rin na mga akda. Ito po sila, mga akda, mga nobela, mga compilation, mga katipunan, mga antolohiya na may kaugnayan sa panitikang Bicol. Ako man ay gumawa na rin ng ilan. Ito po yung mga ginawa ko, yung poetikang kontemporaryo, akin po yan, yung enot na giok o first footstep. Yan po ay mga maikling mga rawit-dawit o tula sa wikang Bicol Katandungan. Meron din po akong prosa at poesa at yung mga munting sa gimsim ng pagkaagnas. Yan ay mga tulang Bicol at Filipino na may kaugnayan sa pagkawasak ng puso. Pagkawasak ng puso. Yung iba po dyan mga kaibigan ay mga textbook o mga sanayang aklat sa wikang Filipino at sa iba pang asignatura na may kaugnayan sa Filipino. So ayun po sa mito mga kaibigan, ang kauna-unahang Bicolanong nagsalitang o nagtangkang sumulat sa baybayin at siya ring lumikha ay nagngangalang si Sural. Sa kasamang palad ay walang natirang sinulat o inukit niya sa bato sapagkat marami sa mga ito ay natabunan ng lupa kung hindi man ay hindi tumatagal ang mga material na ginamit sa pagsulat. Subalit sinasabi na ang kauna-unahang sumulat ng mga akdang pampanitikan sa wikang Bicol ay nagngangalang si Sural. Okay. So, nabanggit dito mga kaibigan sa slide na hiningi ko kay Sir Abdon Balde ang tungkol sa literaturang katutubo. Sabi dito, bahagi ng literaturang katutubo ng mga Bicolano mga kaibigan ang mga panalangin at awit sa ritual, kumbaga na siyang pinagsimulan ng pagsulat ng katutubong baybayin. Karamihan ay nasa ulo lamang. Ibig sabihin ay katulad ng ibang lugar sa Pilipinas, ang panitikan ng mga Bicolano nung unang panahon bago pa man dumating ang mga mananakop ay pasalin dila din mga kaibigan. So karamihan ay nasa ulo lamang o oral transition. Ngunit maaaring mayroon na ring inukit sa bato, sa kahoy o sa mga dahon. Sa kasamang palad
walang katunayan ito. Ang pinaka magandang paliwanag kung bakit walang patunay o walang katunayan sa mga bagay na yun, sapagkat alam nating lahat na ang mga bato ay pwedeng matabunan ng lupa, ang mga puno ay pwedeng mabulok, ang mga dahon ay maaaring matuyo at malanta. Kaya yung mga sinulat nila na nakalagay doon sa mga material na yon ay hindi tumagal. At ang naiwan sa panitikang Bicolano ay ang mga akda, ang mga tula, ang mga kwento na naisaulo ng ating mga ninuno. Kaya tinatawag na pasalindila din. So ito yung meron din mga ritual sa panalangin, sa paghingi ng tulong at sa panggagamot sa may sakit. So meron na rin tayong mga bulong nung unang panahon, mga kaibigan, yung parang incantation natin kapag tayo ay pumupunta sa malalayong lugar at pinaniniwalaan natin may mga kakaibang mga nilalang sa mga lugar na yun, ay umuusal na rin po ng mga tula ang ating mga ninuno na tinatawag din po nating bulong. So meron din tayong alay pasasalamat sa mga biyaya at sa magandang ani. Balyana daw ang namumuno sa ritual. So meron tayong tinatawag na ritual sa atang. Meron din tinatawag na ritual ng haliya. Ito daw yung pagbugaw o pagtataboy sa bakunawa upang hindi makain ng buwan. Kasi wala pang kaalaman ang mga ninuno natin noong unang panahon na kapag wala ang buwan, posibleng ito ay, kung sabi nga nila, ay posibleng nagkaroon ng tinatawag na eclipse o posibleng nagkaroon kumaga may mga pagkakataon naman talagang wala ang buwan dahil sa masama ang panahon. Pero since wala pang ganong kaalaman sa agham at teknolohiya ang ating mga ninuno, naniniwala sila na may higanting ahas o higanting ibon o higanting nilalang sa kalawakan na siyang kumakain ng buwan. Yun ay tinatawag nating bakunawa o tinatawag nilang bakunawa. Upang mabugaw ang bakunawa, sila ay nagtatambol at umuusal ng mga kanta na sadyang may ingay upang ito ay maitaboy at talaga namang naibabalik yung buwan. Or ibig lang sabihin, tapos na yung eclipse. Hindi lang nila alam na eclipse po yun. No? So, meron tayong mga anyo ng literaturang Bikolnon, meron tayong ariwaga, meron tayong tigsik, meron tayong rawit-dawit, paukod, may mga awit po tayo, at syempre may mga usipon. Pero pag tulang Bicolano, mga kaibigan, ang pinakatampok lang naman dyan, mga kaibigan, ng mga tradisyonal na mga tulang Bicolano, batay sa aming pananaliksik din sa Catanduanes State University, na present pa hanggang sa ngayon, ay ang tinatawag nating mga tigsik at mga rawit-dawit. Okay? Siyempre, nandyan pa rin yung ariwaga o yung mga salawi-kain at yung mga paukod o mga bugtong. Okay. So, ang mga ariwaga, sinasabing ito yung mga kasabihan, salawi-kain o sawi-kain. Ito ay mga pananalita, maikling tula na nagbibigay ng aral sa mga kabataan o sa mga tao. Nagpapaalala ng tungkol sa kabutihang asal, nagpapaalala ng tungkol sa kadakilaan ng mga bagay-bagay. Halimbawa, ito, ariwagang Bikolnon. Kung pano ang dulay, dagdagi taminasupay. Ibig sabihin, kung puno ang tapayan, dagdagan at umapaw. Isa pa, ubos-ubos biyaya kung daing magtingara. Di ba? Pagtuturo sa atin na magtipid, di ba? Na huwag masyadong gastos ng gastos sapagkat darating ang panahon kapag tayo ay gastos ng gastos ay tayo ay maiiwan, walang maiiwan sa atin kundi tayo ay titingala na lang, di ba? Ubos-ubos biyaya kung wala ay nakatunganga, tayo ay nakatunganga na lang after. Ang minahabo sa grasya, minadiklom ang mata. Ang umaayaw sa grasya, lumalabo ang mata. Kasi sinasabi daw mga kaibigan na kapag tinatanggihan mo ang grasya, di mo nakikita yung bagay na inaayawan mo. Kaya kapag may grasyang gustong ibigay sa iyo, taos naman sa puso ang pagbibigay sa iyo, tanggapin mo. Kasi pag tinanggihan mo yun, ikaw daw ay malabo daw ang mata mo sapagkat hindi mo nakikita yung kahalagahan ng bagay na tinatanggihan mo. So ngayon tingnan yung mga kaibigan, no, napakalawak ng kaalaman at ng karunungan o wisdom ng ating mga ninuno tungkol sa mga bagay-bagay. Kung baga makarigos, magdumog ng padagos. Kung baga maliligo, magpakabasa ng gusto. Yun, tungkol pa rin sa mga gawain sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang maraot mong ugali sa iyong mansa na mapuli. Ang masama mong ugali sa iyo lang naman uuwi. Di ba? Ang ganung bagay. Ang may kaburunyugan, igwang kakusugan. Ito tungkol sa pagbabayanihan. Ang may pagsasamahan, merong kalakasan. Ang takot sa duron, daing aanihon. Ang takot sa balang, walang aanihin. Ang sakong daing laog, daing nanggad matindog. So parang tawang tinutukoy dito, no? Ang sakong walang laman, di tatayo kailanman. Kapag ikaw ay walang karunungan, titiklop at titiklop ka sa mga taong may kaalaman.
Kaya mas mabuti pang merong kaalaman, merong edukasyon, merong karunungan. Nang sa ganun ay kaya mong humarap sa kahit na sinong tao sa iyong paligid. Banal banayot, santong paraayot. Sus Maria Josep. Banal kunwari, santong yumayari. Para ito yung mga pari sa No Limitang at sa El Filibusterismo na nakasutanang at banal ang sinasabi. Subalit ang magawa ay yung mga gawain ay paglapastangan sa kapwa. So may mga paukod din po tayo. Pag sinabi nating paukod, ito po yung mga bugtong. So, ang paukod kan mga Bicolano, sabi daw ni Sir Abdon Balde, ang paukod kan mga Bicolano may karaw, alagad patunay, ini, kan orang, kan mga gurang sa paggamit kita taramon. Ibig sabihin na may karaw, may konting joke, minsan medyo green, pero ito ay magpapatunay na ang mga matatanda natin sa nakalipas na panahon ay magagaling sa larangan ng bugtungan. Anong siraan dai minasabat sa sulog? Tingnan mo, di ba? Napaka lalim ng ibig sabihin. Kasi pag sinabing isda, natatangayan ng ayos. Kaya ang tanong ng agos, ang tanong anong siraan dai minasabat sa sulog? Orig ko sa tangkal maghapon kadal-kadal. Sadit na pungo-pungo may burabod sa puro. Sadit na kalikali palibot sa kati. Palibot sa kati. Maitong bako man tutong, mabata bako man lapa. Ano daw ito? Arado sa inutan witiwit sa likodan. Kung minakaadat minangirit, kung minatindog minasulit. Ano daw yan? Ang sabi na payong daining last. Kung minakaadat minangirit, kung minatindog minasulit. So yun yung mga paukod. Marami pa mga kaibigan na mga, kung titingnan natin medyo green, kung titingnan natin medyo may halong konting bastos, pero yung kabastosan o yung green na tinatawag ay hindi lantad. Kung baka sa Bicol, ang bugtong ka mga Bicolano mga kaibigan, bakong rapsak na direkta. Bakong sobra kadusta. Medyo lang. Pero kung titingnan natin, gumagamit sila ng mga literary metaphor para maitago ang medyo green na bahagi. Pero since matatalino ang mga Bicolano, kahit na gumamit ng literary metaphor or pagwawangis, ay nakukuha niya ang ibig sabihin ng mga bugtong na to. Tingnan mo, kung minakaadat, minangirit, kung minatindog, minasulit. Isipin mo talaga mayroong sexual undertone, pero payong lang naman po talaga yan. Maniwala kayo, payong lang naman po yan. So dako tayo sa mga tigsik mga kaibigan. Sabi daw, ang tigsik ay maikling tula na pumupuri o pumupuna. So kadalasan ito ay nagsisimula sa salitang tigsik or tinigsiko. Si, kung tao. Tinigsiko, ang, kung bagay. At ang mga tigsik na ito mga kaibigan ay sinasabi ni Sir Rafi Banzuela sa isa sa kanyang aklat na Tigsik of Bicols na binibigkas po ito ng mga tao medyo nakainom na. Sa mga kali-kali, sa mga kanto-kanto, kapag nakainom na medyo meron ng medyo nalamunan ng konti, kung mga tipsy na, may spirito na ng alak, sila ay tumitigsik. Kaya nga tigsik ang tawag sapagkat ito daw ang tunog ng dalawang baso o dalawang boteng pinagtagis. Sa Ingles ay toast, di ba? O cheers. Pero sa Bicol, tigsik. Tunog, parang onomatopoeic sound, onomatopoeia, tunog ng dalawang baso na pinagtagis o pinagsalpukan. Pinagsalpok, pinagtagis, pinagtigsik. That's the essence of the word. No? Halimbawa, tinigsiko ining bulan, ilaw ko sa kalangitan, ano daw ang kamundoan, nagtago sa kadiploman. Tinigsiko itong buwan, ilaw ko sa kalangitan, ano kayang kalungkutan, nagtago sa kadiliman. That's Abdon Valdez tigsik. Tinigsiko ang tapayas, pwedeng gulay, pwedeng prutas, pambulong sa harasaas kung ang armas nagtatagas. Merong konting pampatawa. Kasi maliban po mga kaibigan sa talas ng mga pananalita, merong pagpapatawa. May konting kabastusan, medyo lang. Kasi nga, nakainom na yung mga bumibigkas po nito. So, hindi maiiwasan na meron na talaga silang nasasabi na medyo iba sa normal. So, yun. Tinigsiko ang papaya, pwedeng gulay, pwedeng bunga, gamot sa matinding nasa, pag tumigas ang sandata. Kayo na po ang humusga. Tinigsiko ining bulan, ilawan sa kalangitan, banaag sa kadagatan, tingraw kan sa kong sakayan. Pag mauwot na nagsisirang, sa bangging may kamundoan, pagsabog ning kaugmahan, kang naghahanap sa pampang. Medyo romantic naman ang dating. Sa Filipino, tinigsiko itong buwan, ilawan ng kalangitan, banaag sa karagatan, tanglaw ng aking sasakyan.
pag-asang nagliliwanag sa gabing may kalungkutan, hiwatig ng kagalakan ng nag-aabang sa pagpang. Meron din kami sa Catanduanes na isang structure na talaga namang mukhang armas ni Adan. Ang tawag doon ay, yun nga, sandata ni Kurakog, yun na mismong word na yun. So, ito po yung aking tiksik na sinulat tungkol doon. Tinigsiko si Kurakog sa dagat nagpatihulog, may dailo minubog, so armas na sobrang kusog. So, yan mismo po ang itsura ng armas ni Kurakog. Tinigsikan ko rin po mga kaibigan yung latik, isa sa mga delicacy o isa sa mga kakanin sa Catanduanes. Tinigsiko ining latik mayumhok buda mahamis ang pagkakandiit-diit kung habo mong magbugris. Pasintabi po sa mga kumakain. Tinigsikan ko rin po ang tabagwang o yung suso, yung maliit na shell na may maliit na snail na edible o kinakain na isinasahog sa kangkong at nilalagay ng gata. Sabi dito, tinigsiko ang tabagwang mapupurot sa tubig tabang pagpigluto o pignatkan supsupa tamasiram. So yun po yung tigsiko tungkol sa tabagwang. So sabi dito, daing nakasurat na tala kan pinaghalian kang tigsik. Ang sabi lang, ang tigsik, tagay o parangal, puna o pasaring sa isa-isang tao o sa isang bagay. Diba? Pag mag-iinuman na, pwedeng sabihin, tinigsiko ining baso, igwang laog na kalayo, bumilang ka sang kuntulo, taan laog uubuson ko. Tinigsiko ang sa kong dila, nakukulong nawawara, sa tabil kong nasasala, ang sadit minadakula. Iba sa mga chismosa. So, yun. Tinigsiko ining iling, an iling kong tiglalaog, bibigak sa liog, an iling kong tigluluwas, luluway-luway ang lawas. Tinigsiko ining puon ning makopa, marambong ang sanga, mahamis ang bunga, halimbawa baga sa sarong daraga, lawas asin puso, nagtataong ranga. Diba? Iba-iba din po mga kaibigan ang length o ang haba ng tigsik. May tigsik na tatlong taludtod sa isang saknong, may tigsik na 4, may tigsik na 5, may tigsik na medyo may kahabaan, meron ding medyo maikli. Pero sabi ng isang manunulat, mga kaibigan, si Sir Abdon Baldi nga po yun, kadalasan ang mga tigsik ay parang dalit na ito ay binubuo ng wawaluhing pantig sa bawat taludtod. Minsan sumusobra, minsan nagbabawas kasi nga oral eh. Ang tigsik ay isang poetikang oral, 'di ba? Pag nagre-recite ka ng isang tula na automatikong lumalabas sa iyong kaisipan at damdamin, hindi ka naman nagbibilang na. Pero hindi nalalayo ang dulas at ang timyas ng tulang ito sa wawaluhing pantig sa bawat taludtod. At kadalasan may 4 na taludtod sa isang sakno. So yung mga kaibigan, ang isa sa pinakatampok na tradisyonal na tula ng mga Bicolano. So, ito yung sabi daw, ang dapat na forma kang tigsik, in general, dapat may sukol. Yun ang sinabi ko sa inyo kanina, may sukat, wawaluhing pantig sa bawat taludtod. Style, dalit. May rima. Pag sinabing rima, may tugma. No? Halipot kay sa rawit-dawit. Pwedeng isang saknong lang, pwedeng 2 saknong. Ang rawit-dawit, minsan ay humahaba, lalo't malayang taludturan. May duon, maliga, or nakakatawa, syempre oral o pigtataram. Sa ngunyan, ang mga tigsik mga kaibigan, pigsusurat na. Since meron tayong mga palimbagan, ang mga tigsik ay naisulat at nailalathala na. Pero ang pinagmulan po nito, hanggang ngayon mga kaibigan, sa Karamoran sa Catanduanes, ay marami pa ring tigsik na pasalita na nakuha kami nung kami ay nag-research tungkol sa mga tigsik. So inanso ano yung na forma na inarog kan mga Kastila sa pagsalin kan mga panganji, nobena, asin ritual, siring sa aurora, kagharong at iba pa. Ini ang forma kan mga tradisyonal na awit siring sa sitsiritsit. Ito ay mas maikli kaysa sa tinatawag na rawit-dawit. Saan po ginagamit ang tigsik? Ito ginagamit sa inuman, sa binyag, sa pamalaye o sa pamamanikan, siyempre sa kasal, sa piyesta o kahit na anong pagtitipon ng mga Bicolano, basta may alak. Ang kasunod niyan, kapag medyo tinamaan na yung mga manginom, sila po ay nagtitigsik na. So yun. May tigsik na kantsawan, halimbawa sa tupada o bulangan. Tinigsiko sa kung balulang, dawa ki isay ibulang, maisog permi palaban, perming tuhog ang kalaban.
Manok po yung tinutukoy yan, ha? Wala kang mag-isip na kahit na ano. May masimbag man sa paratigsik na may pasaring sa pagka-bading kan manok. Tigsiko sa imong balulang, pagbalbon ang nakalaban, minatunglay bagang laman, natatakot ng lumaban. May sagot. Pwedeng sagutan mga kaibigan ang tigsik. Ano? Parang balagtasan style, pero Bicol talaga ang ginagamit at talaga hindi nawawala yung humor at saka yung spontaneity. Yung bigla ang naibubulalas, pero may tugma. Di ba? Ganun kagaling ang mga ninuno natin noong unang panahon. Merong tigsik kang taglalaki. Tinigsiko si Maria, mabini na magayon pa, burak baga sa lagwerta, lumay kami kan hamot niya. Masimbag man ang mga tagbabayi. Tinigsiko ang bisita, may ambisyon sa lagwerta, ang sa buot na makoa, burak palan ni Maria. May mga metaphor, no? Alam na natin kung ano ang metaphor ng burak o ng bulaklak. Tigsik ang tagbabayi manungod sa dote. Ito yung alay sa ikakasal. Tinigsiko ining dote si Maria mapupwede kung may harong buda lote an magurang kan babayi. Isipan na, di ba? Kapalit ni Maria ay bahay at lupa na ibibigay sa magulang. That's dote, alay sa ikakasal. Masimbag man ang taglalaki. Tinigsiko ining dote, warang harong, warang lote, pagkamuot kan lalaki, balaog dawa pobre. Di ba? Ang sweet. Kahit walang bahay, kahit walang lote, pagmamahalang, sapat na. Yun ang ibig sabihin. Kahit mahirap, basta may pagmamahal na wagas, taimtim, puro, at matimyas. Walang kwenta ang mga lote at bahay na yan. Yan ang ibig sabihin ng tigsik na yan. Nandito naman tayo mga kaibigan sa rawit-dawit. Ang rawit-dawit, in essence, ay salin sa wikang Filipino ng tula. Ang tigsik ay rawit-dawit. Kaya lang syempre, it's a special kind of rawit-dawit kasi may sarili siyang forma, may sarili siyang struktura, may sarili siyang makatangian. Pero ang rawit-dawit ay may pagka-general ang dating. Tula, di ba? Tula. Any poetry in Bicol is called rawit or rawit-dawit. Ining busay sa misibis, igwang bulos na matubis, mahugasan ang sakit, nawawara ang panangis. So, ganoon. At least hindi nagsisimula sa tinigsiko inig. Diba? So meron din tayong aurora, nasa formang dalit. Di ba? Ito'y kinakanta kapag may mga aurora sa mga barangay. Ito isa rin sa mga tradisyonal. Kaya lang hindi siya talagang galing sa atin kasi dala-dala yan ng mga Kastila. Nagdatong na kaming sayo, digdi sa indong tangod, dinarami na ang Santa Cruz, pamukaw sa natuturo. Kagharong kami dungawa, kaming mga tawong uya, sarong krus ang kairiba, sagkot si Santa Maria. Diba? May mga awit din po tayo sa formang dalit. I don't know kung alam niyo po yung Salampating Guminaro. Salampating Guminaro dahil sa ko, ano daw ang kinamundo, tanaglayog nin harayo. Luminayog pa ibaba, nagpaturo, si sakong luha, naging salog, naging sapa, naging danaw na dakula. So ang mga tula natin mga kaibigan noong unang panahon ay nagtataglay pa rin ng mga katangian ng tula sa kasalukuyan, which is matalinghaga pa rin. Isipin mo, luminayog pa ibaba, nagpaturo si sakong luha. Tapos luha, naging salog, naging sapa, naging danaw na dakula. Danaw is lake. So, kung titingnan natin, ang katangian ng tula natin ay masyado talagang masyado ring matalinghaga noong unang panahon. Napapaisipin ka talaga. At bagamat walang formal na edukasyon ng ating mga ninuno sa larangan ng pagtula, nakagawa nilang lagyan ng mga elemento ang tula na katulad ng mga elemento sa kontemporanyong panahon. Sa lampating liya-liya, nagtugdon sa sakristiya, pag-abot ni Senyor Kura, kuminantang hallelujah. Parang yung Holy Spirit. So marami tayong kantang Bicol, mga awiting Bicol, katulad din sa ibang lugar. Meron tayong kondiman or love song, kulintang, song of disenchantments, sinalampati or wedding song, Jonah ito sa ibang lugar, tagulaylay or funeral song, panayuknok, lullabies, angoy, sad songs, abyabi, happy songs, kurigrat, triumphant songs. So ang dami po natin. So ang pinakasikat na panayuknok o awit sa pagpapatulog ng bata ay yung sinanay at tatay. So, naka-flash po yan dyan. So, hindi ko nakakantahin kasi syempre, hirap naman. So, ito halimbawa, sinanay si tatay, di ko mabayaan. Balakid na buot ang sakuyang utang. Sa pagdarasako ning siyam na bulan, gatas na dinudo, di ko mabayaran. Pero mas magandang kantahin, no, mga kaibigan. Sinanay si tatay, di ko
bayaan, balakid na buot ang sakuyang utang. Sa pagdarasa ko, ninsiyam na bulan, gatas na dinudugo. Sintonado, di ko mabayadan. Yan, halimbawa ng immortal na panayuknok ng mga Bikolano. Di ba ang ganda? Meron pa po tayo dyan. Pwede palang kantahin ito. I-flash, i-ano na lang natin. Pwede niyong kantahin. So meron ding sayaw ng sayaw kang tulong bulod ni Sir Abdon Balde. Ito yung may kaugnayan sa alamat ng Bolsang Mayon. So syempre, dahil mawala yung kantang tungkol sa ano daw intong sagugon, sana palangkaw dapat, bulawan bagang paghilngon. Basta yun. Kan sa kuyang dulukon, lolay burak pala ning balagon. Kaso sa kuya ng kikoa. Hirap. Ang galing na mga matatanda. Naalala ko po to mga kaibigan sa lola ko. Kinakanta niya yan. Kaso sa kuya ng kikoa, sarong boses ang nagsayo, mahari ngaya pagkuha, lolay, burak pala ni Maria. Kung kayo ay mapagmasid, meron pa rin siyang mga kakaibang mga pananalitang ginamit. Di ba? Ano nga, burak ni Maria? It's a metaphor of something. Di ba? Dapat alam na natin yan. So dyan mga kaibigan nagtatapos, Diyos mga balo, sa inyong gabos, yan nagtatapos ang aking maikling pagtalakay tungkol sa sulyap sa mga tradisyonal na tulang Bikolnon. So maraming pong salamat. Sana ay may nakuha kayong bago kahit paano. Pero alam natin dati na po ito at gusto lang nating buhayin sapagkat napakagandang bahagi ng panitikang Filipino ang tungkol sa mga tulang Bikolnon. So dako na po tayo mga kaibigan sa pangalawang paksa na naibigay po sa akin. Ito may kaugnayan sa pananaliksik. Sabi daw ay ilahan ko yung importansya ng pananaliksik. Pero bago po yung mga importansya yun, syempre naisipan ko na isa-isahin lahat ng mga pananaliksik na nagawa ko at yung naging kontribusyon nito sa paaralan, sa mga mag-aaral, sa mga guro at syempre sa komunidad. Kaya mga kaibigan, ang pamagat ng ating pangalawang panayam sa araw na ito ay tinatawag nating Saysay ng Saliksik. Kasi alam naman natin mga kaibigan na ang mga guro ay maraming gampanin sa loob ng paaralan, lalong-lalo na ngayong bagong normal o bagong karaniwan. So, kabilang sa mga gampanin ito na ibinibigay sa atin ng mga paaralan, lalong-lalo na sa higher education institution, ay yung 4 na mahalagang core functions ng mga faculty members. Ito po yung pagtuturo o instruction, extension or gawain sa komunidad, production, at syempre, isa sa 4 na yun mga kaibigan ay ang research o ang pananaliksik. Maging sa DepEd mga kaibigan para ma-promote ang isang teacher sa master teacher position, siya ay hihingan dapat o siya ay hihingan o nakagawa siya dapat ng tinatawag nating aksyong pananaliksik o aksyong research. So, ganun kahalaga mga kaibigan yung pananaliksik sa buhay ng mga teacher sapagkat ito ay isa na sa mga pamantayan para matawag na teacher ka, dapat researcher ka rin. Hindi ka teacher lang, period. Dapat ikaw ay teacher / researcher / community worker. Marami tayong function. Pero sa lecture pong ito mga kaibigan, sa panayam pong ito, ay isa-isahin natin, ano nga ba ang saysay ng saliksik? Kaya nga nais nating bigyan ng katuturan ang dalawang mahalagang talakay sa ating title o sa ating pamagat. Yung saysay at yung saliksik. Na walang iba kundi salitang ugat ng pananaliksik. Ang saysay ibig sabihin kahalagahan o importansya. Samantalang ang saliksik o pananaliksik ay bunga ng matiim na pangangalap ng datos at paglutas ng suliranin sa layuning makapag-ambag ng mga material, pamamaraan or processes, karunungan, teorya at batis ng kaalaman upang makatulong sa pagpapagaan ng anumang gawain sa iba't ibang larangan. So, hindi lang po ito mga kaibigan may kaugnayan sa Filipino. Ito may kaugnayan din sa iba't ibang asignatura at sa iba pang larangan. Katulad ng medisina, arkitektura, inhenyeriya, kahit na pagsasaka, pangingisda, iba't ibang larangan ang saklaw ng pananaliksik basta ikaw ay nakapag-produce o sagawa ng mga bagong material, bagong pamamaraan, nakakontribute ka ng bagong karunungan, nakapormula ka ng bagong teorya, nakadagdag ka ng batis ng kaalaman.
ng malawak na batis ng kaalaman upang makatulong sa pagpapagaan ng anumang gawain sa iba't ibang larangan, ikaw po ay nakapagsagawa na ng pananaliksik. Tayo nga mga teachers, mga kaibigan, di natin alam, nagre-research na po tayo sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Nag-iisip tayo ng tamang motivation para sa isang klase. Nag-iisip tayo ng tamang evaluation tool para sa ating mga klase. Nagre-research na po tayo kasi nagpo-produce o nagbibigay tayo ng mga kalutasan sa mga problemang tayo rin po mismo ang nag-identify. Ganun po mga kaibigan ang research eh. Tayo ay nag-identify or tumutukoy ng problema at tayo din po ang lulutas ng mga problemang ito nang sa ganun ay makatulong tayo sa ating komunidad o sa ating istasyon, which is yung ating paaralan. Kaya mga kaibigan, nais kong ibida, hindi naman ibida, paano naman bida-bida? Nais kong isa-isahin sa inyo mga kaibigan ang mga saliksik na nagawa at ginagawa ko sa ngayon. So mula 2014 hanggang 2021, tayo ay medyo na humaling na sa pananaliksik at isa-isahin natin yung mga pamagat, pati na rin po kung paano ito ginawa. And then, nais nating banggitin, ano ba yung saysay nito? Kasi once a research title o a research topic, walang importansya, walang saysay, walang magbe-benefit, then, yung research na ito mga kaibigan ay malapnaw. Yung research na ito ay mahina. Kasi mga kaibigan, walang makikinabang. Ang pinakamahalaga sa research, yung contribution. Diba? Yung tinatawag nating offshoot or bunga or maiaambag ng pananaliksik sa batis ng kaalaman. Kung wala man lang ni method o kaya teorya o kaya pamamaraan, ang research ay malapnaw. Okay? So dito mga kaibigan, iisa-isahin natin. Ito yung ginawa ko noong 2014. Ang pamagat ay Pasulat at Pasalitang Sintaksis ng mga mag-aaral ng CSU Laboratory High School, isang descriptive comparative na pag-aaral. Dito po mga kaibigan, dalawa ang aking kinuha, yung Pasalitang Filipino ng mga estudyante, kaya nirecord yung isang lesson sa bawat section ng high school department, tigi-isang composition ng mga estudyante. Sinuri po yung mga pasalitang Filipino, pati na rin po yung pasalitang Filipino. Tinanscribe po yung record, tapos isa-isang sinuri yung bawat pangungusap. Kasi syntaxis po ang bida po rito. So sinuri po yung mga pangungusap kung anong klaseng Filipino ang ginagamit. At napag-alaman na marami namang standard, pero hindi nalalayo yung tinatawag nating ibang uri ng Filipino, yung Taglish, Vertaglish, at saka yung Ingalog. Marami po sa pasulat at pasalitang sintaksis ng mga mag-aaral ang naglalaman ng mga pangungusap na Taglish, Ingalog, at Vertaglish. So, yun po yung findings. Kaya ang saysay po ng research na to, dahil dito, nalaman ng researcher ang kalidad ng pasalita at pasulat na Filipino ng mga mag-aaral ng CSU Laboratory High School. Kung kaya nakapag-feedback po tayo sa mga teachers nila upang patuloy pong linangin yung kanilang kakayahang pangkomunikatibo gamit ang wikang Filipino. Kaya isa pa sa mga saysay ng research na to, nakapagmungkahi ng mga pamamaraan upang mapaunlad ang pasalita at pasulat na Filipino ng mga mag-aaral. So that's my first research. Yan ang aking unang pananaliksik sa Catanduanes State University. Hindi ko po sinama rito mga kaibigan yung thesis at saka yung dissertation. Ito po yung purely mga faculty research o yung mga ginawa natin nung tayo ay teacher na o yung tayo ay nasa higher education institution na. Yung pangalawa mga kaibigan, ang pamagat ay lexical, morphological at syntactical na analysis ng 15 nangungunang pahayagang pang-campus ng mga paaralang sekundarya ng rehiyong Bicol. Katulad kanina, content analysis din po ito or pagsusuring pang nilalaman. Ang kaibahan, iba namang pong content ang kinuha. Ito po yung top 15 best school paper in Filipino sa Regional Schools Press Conference noong 2015. At yung research ginawa ko, 2016. Sinuri po yung lahat ng pangungusap mula sa pahinang balita, editorial, at halain at sports. At katulad po kanina, hawig din po ang resulta kasi bagamat mas marami ang standard Filipino sa mga school paper, subalit hindi rin po nalalayo ang mga Taglish. Pero ang maganda meron ding puristic, Pero may mga Taglish, Ingalog, at Vertaglish na mga pangungusap sa mga school paper. Kahit yung mga school paper na yon ay top 15. Ibig sabihin sila po yung manok ng Region 5 sa NSPC o sa National Schools Press Conference. Although hindi na natin babanggitin yung mga school paper na yon kasi hindi naman yun talaga ang ating nais na makita o iranggo, kundi yung klase ng Filipinong ginagamit sa bawat school paper. So ano po ang saysay po nito? Dahil dito,
Natukoy ang kamalian sa spelling, sa paraan ng pagkakabuo ng salita, pagkakabuo ng pangungusap sa mga pahayagang pangkampus. Yun. Nakapagmungkahi tayo ng mga pamamaraan upang maituwid ang kamalian sa pasulat o sa pagsulat ng mga kasapi ng pahayagang pangkampus. At nakapagsagawa ng isang panrehiyong seminar at nakabuo ng isang sanayang aklat na nagsilbing output sa pag-aaral na ito. So maliban sa dalawa ng mga mungkahi, nakapagsagawa po kami ng seminar sa Catanduanes State University at nag-invite po kami ng mga media practitioner mula po sa ABS-CBN to name one, si Jean Castaneda po ng Salamat Doc at ng parang sa TV Patrol, nandun din siya, nag-uulat din po siya. Nag-discuss po siya ng tamang paraan ng pagsulat ng balita. So ito po yung offshoot seminar tungkol sa pagsulat ng balita. At ang inyong lingkod ay gumawa din, sumulat ng isang aklat na ang pamagat naman ay kontemporaryong pahayagang pangkapos. Na ang lila naman ay yung tamang paraan ng pagsulat ng balita, lathalain, editorial at balitang pampalakasan. So yun po yung dalawang output ng research na to. Next one, ang sunod po mga kaibigan ay pinamagatan kong kolektibong elaborasyon ng mga modernong terminolohiyang ginagamit ng mga mag-aaral ng Kolehiyo ng Edukasyon sa isang pampamahalang Universidad ng Pilipinas at ginawa ko po ito noong 2017. Nag-interview, nag-observe, nakinig ng mga lesson o ng mga aralin ang inyong lingkod at kinuha po yung mga modern terminologies, yung tinatawag nating salita ng mga millennial. Alam nating sumikat sa di pa matagal na panahon ang mga salitang lodi, werpa, petmalu, walwal, gano'n. Pati na rin po yung mga salitang bading, pati na rin po yung mga salitang kalye. Lahat po yung ginamit nating kolektibong paglalakad at tawag natin sa modernong terminolohiya ng mga millennial. At dahil po rito, ang saysay po ng research, nakalikom po tayo ng mahigit 180 salita na ginagamit ng mga millennial. Natutunan po natin ang kahulugan ng mga nalikom na salita at nakabuo tayo ng isang talatong-basan gamit ang mga nalikom na salita. So nagkaroon po tayo ng mini dictionary of terms, binigyan ng salita, kahulugan, bigkas, bahagi ng panalita, nilagay po natin doon sa dictionary of term. So yun po ang pinaka-output ng pag-aaral na to. Okay? Sunod, sipat at suri sa mga piling poetikang Karamuranon bilang refleksyon ng kulturang Katandunganon. Ginawa po namin to ni Dr. Tindugan noong 2017. Ang focus po nito mga kaibigan ay mga tigsik. Nakalikom po kami ng 20 tigsik sa bayan ng Karamuran, Catanduanes at sinuri po namin yung tema, yung struktura, pati na rin po yung aspektong kultural at historical. Sa struktura po, inalam po namin yung sukat, yung tugma, yung sisura ng mga tigsik pong ito. At maganda po yung naging output sapagkat nakita namin na ang mga tigsik ng mga Karamuranon, bagamat ang mga nakilala naming mga maninigsik ay walang formal na edukasyon sa pagtula, pero marunong sa larangan ng pagtugma. Ang gagaling nila magtugma, mga kaibigan. So dahil sa dahil sa research na to, ang mga mananaliksik ay nakalikom ng mga tigsik na may tuturing pang poetikang oral o oral poetry, sapagkat hindi pa ito naililimbag. Nakabuo ng pagsusuri sa mga tigsik na mula sa bayan ng Karamuran at nakabuo ng isang monograph na naglalaman ng mga nalikom na tigsik. Sunod, paglilikom, pag-uuri-uri at pagsusuri ng mga panitikang oral sa bayan ng Karamuran, Isla Catanduanes, Pilipinas noong 2018. Kami din po ni Ma'am Tindugan ang gumawa po nito. So kung kanina tigsik, dito po mga kaibigan ay yung mga oral literature. Nakasama na po doon yung mga awit, yung mga osipon or short stories, mga salawikain, mga bungtong, mga pamahiin. So yun. Marami kami nakuha. Actually, nakabuo kami ng isang monograph monograph. So dahil dito, ang mga mananaliksik ay nakalikom ng mga kwento, tigsik, rawit-dawit, bungtong, awiting bayan at mga kasabihan na mula sa Karamuran, Catanduanes. Nasuri ng mga mananaliksik ang karaniwang tema, nilalaman, pagpapahalaga at aspektong kultural-historical na nakapaloob sa bawat akda. Nakabuo ng isang monograph na naglalaman ng mga nalikom na akda. So kung kanina, nakabuo tayo ng talatong basan, ito naman monograph, ano man ang silbi nito? Ang mga bagay na ito mga kaibigan, na mga output ng pananaliksik ay pwedeng magamit sa pagtuturo. Pwede siyang maging instructional material at gamitin sa pagtuturo. Halimbawa ito, monograph ng mga tigsik kanina, tapos ito naman monograph ng mga panitikang oral, pwede siyang ilagay sa syllabus bilang additional supplementary reading material sa mga asignaturang panitikan ng Pilipinas, panitikan ng rehiyon, pwede rin sa retorika,
or masing na pagpapahayag. Yung mga talatumbasan ay, ng mga salitang millennial ay pwedeng ilagay sa COMFIL o kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino. O sa major naman, pwede siyang mailagay sa variety at variasyon ng wikang Filipino. So, hindi lang basta siya after ng research, may monograph, ilalagay sa tokador, kung maaalikabukin, tapos na ang research, hindi. Dapat yung offshoot ng research ay kakalat. Diba? From your study, diretso sa mga mag-aaral, magagamit bilang mga kagamitang panturo or kagamitang instruksyonal sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura. Okay. Sunod na research. Ito po yung output ko doon sa lexical morphological. Ginawan ko ulit ng research. Ang sabi dito, kaangkupan ng sanayang aklat na kontemporaryong pahayagang pangkampus sa pagtuturo ng Filipino 110 o Introduction sa Pamamahayag. So that's 2018. So, pinasuri ko kung gaano ba kaangkop yung aking output doon sa research na yun. Another research ulit. Kasi, syempre, pinapa-analyze mo yung appropriateness. Pinasusuri mo yung kaangkopan ng aklat na yun. Kung gaano kaangkop. Di may level. Angkop na angkop, di gaano angkop, di angkop, bla bla. So, pag ganoon, mga kaibigan, research pa rin po yun. At dahil dito, mga kaibigan, nataya ang kaangkopan ng nalikhang sanayang aklat. Lumabas po na angkop yung aking ginawang sanayang aklat sa pagtuturo ng Filipino 110 or Introduction sa Pamahayagang Pangkampus. Nakalikom ng mga mungkahi mula sa mga eksperto kung paano mapauunlad ang nasabing aklat. Kasi yung mga juror ay nagbigay ng kani-kanilang mga mungkahi kung paano mapakikinis ang nilalaman or kung paano mapauunlad ang nilalaman ng naturang aklat. Okay, next. Sunod. Alam nyo mga kayo, pati pangingisda, pinasok ko po yun kasi may nakita akong interesting sa pangingisda at nakonect ko po sa Filipino. Ito po yung research na yun. Ang pamagat ay, ang leksikografiya ng pangingisda, isang panimulang pag-aaral ng mga rehistrong ginagamit ng mga mangingisda sa Baras Catanduanes. So, nilikom po namin ang mga terms na ginagamit ng mga mangingisda sa Baras Catanduanes. Hindi lang, yung mga terms ay sumasaklaw sa mga uri ng isda. Nalaman namin yung iba't ibang tawag ng mga tradisyonal na isda sa Catanduanes. Yung doon lang, yung mga endemicong isda doon. Yung mga gamit sa pangingisda, yung mga tansi, yung mga pangke, yung mga katig, etc. Pati yung galaw ng dagat, katangian ng dagat, uri ng bangka, uri ng lambat, mga ganun. So, sinuri namin, kasi kasama ko dito si Mr. Jaime Amante, ang pagkakabuo ng salita, ang bigkas ng mga salita, ang kinabibilangang bahagi ng panalita. Kasi pag leksikografiya, mga kaibigan, makita nyo sa pamagat, matik na yan na ang output ng research ay isang dictionary. O kung hindi man, kung konti lang ang salita, pwedeng glosaryo, pwedeng tesauro, pwedeng glosaryo dokumentasyon, at pwedeng talatinigan, mga ganang bagay. Para lang makompile mo at meron ka ng babasahin na may kaugnayan sa research mo. So, ito yung offshoot. Na pwede ulit magamit yung monograph na yon o yung glosaryo na yon sa pagtuturo ng variety at variasyon ng wikang Filipino. So dahil dito, nakalikom ng mga terminolohiyang may kaugnayan sa pangingisda sa bayan ng Baras Catanduanes. Natutunan ang kahulugan, paraan ng pagbigkas, paraan ng pagkakabuo at bahagi ng panalitang kinabibilangan ng mga nalikom na salita. At nakabuo ng isang glosaryo dokumentasyon gamit ang mga nalikom na salita. Okay. So daming saysay. Kung titingnan natin, halos kalahati na tayo ng pagtalakay. Kung titingnan natin, maraming saysay ang pananaliksik. Depende sa klase ng research na ginagawa po natin. Etong sunod, mga kaibigan, na ginawa namin ng 2019, kasama ko rito yung 4 kong co-teacher, si Dr. Cha Cantar, Dr. Susan Tindugan, Dr. Rosana Abundo, and Dr. Ramon Felipe Sarmiento. Ito po ay funded o pinondohan ng Komisyon sa Wikang Filipino. So, ang pamagat ay isang linguistikong etnografiyang pag-aaral para sa wika at kulturang Bicol. Ito ay gumamit ng disenyong kwalitatibong pananaliksik at ang pamamaraan ay etnografiya, paglalarawan ng malaliman sa kultura at sa wika ng Bicol region. At anong saysay? Marami po tayong nakuha. Sabi dito, malalimang natalakay ang mga aspektong kultural ng Rehiyong Bicol na ang Region 5 pala mga kaibigan ay highly Catholic. Kasi ang mga cultural activities natin ay karamihan po dito ay may kaugnayan sa religion. Yun ang isa sa mga highlight ng mga findings natin when it comes to culture. Ang mga cultural activities ng mga Bicolano ay may kaugnayan sa reliyon. Kahit anong reliyon, siyempre.
Pero ang nangingibabaw dito sa atin syempre ay ang Katolisismo. Nakabuo ng paghahambing ng mga dialekto ng wikang Bicol. At dito sa research namin mga kaibigan, na-find out o natuklasan namin na mayroong 14 na variasyon ang wikang Bicol. Yun ay batay sa pananaliksik na to. So makapaglilimbag na tayo mga kaibigan ng isang aklat na naglalaman ng etnografiya ng wikang Bicol sa tulong ng PWF. Sabi daw ay this year or early next year, 2022, ay lalabas na ang etnografiya ng wikang Bicol. Na kami po yung mga author as researcher po ng pananaliksik po. O as researcher ng librong ito, mga kaibigan. So that's the essence. Nakakabuo ka ng something, nakaka-create ka ng isang babasahin na mag-immortalize sa'yo. Sabi natin sa panitikan kanina, sa discussion natin kanina, ang panitikan para matawag na panitikan, ito ay walang maliw. At ang sumulat nito, dahil siya ang sumulat at yung sinulat niya ay walang maliw, kasama siya sa mai-immortalize nito. Diba? Na tingnan nyo, sabi natin kanina, si Homer matagal nang patay, pero bakit mukhang bibig pa rin ng mga English major? Kasi na-immortalize siya ng Iliad at Odyssey. Sa research mga kaibigan, ganun din. Bagamat, ang research, alam natin na pag ginamit itong related studies, ang buhay nito ay 10 years lang or 15 years. Pag umabot na ng 20, 30, 40, obsolete na. Para hindi maging obsolete yung research mo, yung output dapat ay something publishable. Dapat ma-publish yung output at dapat ito ay magamit as instructional material katulad ng module, libro, di ba? Sa UP, sa kanilang programang creative writing, meron silang course na creative writing, ang output ng research nila, novel. So itong mga bagay na to ay kayang magpa-immortalize ng isang tao. Diba? Kasi yung research naluluma, pero yung akda kahit kailan, since panitikan siya, ito ay walang mali. Next, research. Katulong ko dito si Jaime Amante at si Dr. Tindugan. Output ng mga saliksik sa Filipino ng mga pampamahalang universidad at kolehiyo ng ngayong Bicol. Inilarawan, diniscuss, sinuri ang klase ng ano ba ang mga output ng mga researches. At napag-alamang kadalasan ang mga researches sa Filipino o mga pananaliksik sa Filipino sa mga pampamahalang universidad at kolehiyo ng rehiyong Bicol ay mga instructional material o kaya ay mga gawaing pangwika katulad ng seminar, palihan, webinar. Bago ngayong pandemic, medyo nawala muna yung seminar, nagkaroon ng webinar. May mga output na webinar. Ako nga naging speaker sa isa sa mga webinar na output ng isang researcher mula sa Pambansang ng Bicol. Yun. So dahil dito, nalaman ang mga output ng mga thesis at disertasyon ng mga pampamahalang kolehiyo at universidad sa rehiyong Bicol. Nakapagmungkahi tayo ng mga gawaing pang-extension hinggil sa paghahanda ng kagamitang panturo na output ng pananaliksik na to. So, ang output ng research namin, na may kaugnayan sa output ay isang extension activity. Kasi sabi nga sa mga higher education institution, maganda dapat ang mga extension activity ay dapat na research-based. Ang mga instructional material dapat ay research-based. Ang mga modules dapat ay research-based. Isa siguro dahilan kung bakit maraming mga mali sa module na naipakakalat sa field, both sa DepEd at saka sa higher education institution, dahil ito ay hindi research-based. Ginawa lang. Hindi galing sa research. Ibig sabihin, kulang ang quality assurance, hindi masyadong na-edit, hindi masyadong napulido. Okay? Yan din sinasabing hindi sila marunong. Marunong po sila, kaya lang syempre, bahagi ng paglikha ng kagamitang panturo ang quality assurance nito. Diba? Dapat ay dumaan sa research. I-research kung gaano kaangkop. Then after, i-research kung gaano kabisa yung particular na instructional material. Ito po yung latest na completed research ko kasi yung mga susunod ay ongoing. Pagsipat sa mga editorial cartoon ng mga paaralang sekundarya, tama ba? Sa Katanduanes, gamit ang picture theory of meaning ni Ludwig Wittgenstein, batayan sa pagbuo, humbunian ang butike. Batayan sa pagbuo ng mga kagamitang instructional sa Ingles at Filipino. Dito po, content analysis din ng mga cartoon. Since pandemic, ang naisip ako ng mga ano bang pwedeng research or pananaliksik na pwedeng gawin sa pandemic? Hindi tayo pwedeng mag-survey sa mga klase kasi online, di ba? Mahirap. So, ginawa ko content analysis. Nag-collect ako ng mga cartoon noong 2020 o 2019 yata ako, o 2019, natapos ko siya 2020. Then sinuri ko kung ano yung mga kamalian sa pagguhit ng cartoon.
Kasi sa mga cartoon, mga kaibigan, meron din dyan ng mga rules, katulad ng visual psychology, rule of third, paggamit ng special line, paggamit ng shading, paggamit ng margin, mga ganong bagay. Tapos yung theory ginamit ko dito, theory ni Ludwig Wittgenstein, na para matawag na editorial cartoon o para matawag na isang picture ang isang bagay, dapat naglalaman to ng story. It must contain story. Dapat may meaning siya. Or else, kung walang storya ang isang cartoon, walang storya ang isang larawan, it's meaningless. Di ba? Ang cartoon dapat meron. Kasi syempre dapat maka-influensya ito sa mga tao. Kasi ito ay may kaugnayan sa mga suliraning panlipunan at pampolitika ng bansa. At na-find out ko rito na marami pang mga cartoonists ang may kulang pang kaalaman sa mga tuntunin at sa mga pamamaraan sa pagguhit ng editorial cartoon. So dahil dito, nakasuri ng nilalaman at tema ng mga editorial cartoon ng mga ng mga pahayagang pang-campus sa antas-sekundarya sa Catanduanes. Napalawak ang aplikasyon o gamit ng picture theory of meaning ni Ludwig Wittgenstein. At natukoy ang kamalian ng mga cartoonist sa pagguhit ng kanilang cartoon. Huli, nakapagmungkahi at nakabuo ng isang webinars, ito po yung output. May webinar na, meron pang sanayang aklat na inaasahang makatutulong sa pagpapaunlad ng mga editorial cartoon. Yun ang sinasabi ko sa inyo kanina, mga kaibigan. Dapat lagi may offshoot, may output ang ating research. So itong mga sumusunod ay mga ongoing, mga napag-isipan na pwede. Halimbawa ito, ay tapos ko na rin pala to kasi hindi ko pa siya napipresent sa school. Academic vlogging, pagsusuri sa YouTube bilang salalayan ng mga iaraling salig sa makabagong pedagogikong pagdulog sa prosesong pagtuturo, pagkatuto sa panahon ng bagong normal. So ito yung mga ito yung mga saysay ng research na to. Nakapagbigay ng ideya kung paano magagamit ang YouTube sa pagtuturo ngayong may pandemya sa pamamagitan ng academic vlogging. Nabigyang linaw ang iba't ibang paraan ng paggamit ng YouTube bilang karagdagang plataporma sa pagtuturo ngayong bagong normal. At nakapagmungkahi ng mga bagong i-aralin, naisip ko yung mga term ng i-aralin o elektronikong aralin sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura. So ito, ongoing din. Actually, ito ay funded ng school. Ginagawa namin, partner ko dito si Dr. Tindugan, ang papel ng wikang Filipino sa panahon ng krisis, ang leksikografiya ng mga salitang umusbong sa panahon ng pandemyang novel coronavirus disease 2019. So, kasi ang dami na talaga. Nakalikom na nga ako ng more than 500 terms na sumikat, umusbong, napabantog, ngayong may pandemic. Bibigyan namin ng kahulugan, suriin namin ang pagkakabuo, susuriin namin ang parte ng bahagi ng panalitang kinabibilangan kasi ang output nito ulit ay isang diksyonaryo. Kaya hindi pa tapos, ginagawa pa lang namin, kaya ang mga pandiwa ko ay futuristic o future tense, pang hinaharap, kontemplatibo. So dahil dito, malilikom ang mga terminolohiyang ginamit at napabantog sa panahon ng pandemya. Mabibiyang kahulugan at masusuri ang mga salitang malilikom at makabubuo ng isang diksyonaryo gamit ang mga malilikom na salita. Exciting to. Isa pang naisip ko, yung ulatroniko. Ulat na pa-elektroniko. Kanina i-aralin. Ako kasi ang nag-discuss. Ito naman, estudyante mismo ang reporter sa mga elektronikong o sa mga virtual na panoorin. Ang ulatroniko bilang alternatibong pagdulong sa pagtuturo ng Filipino sa panahon ng pandemya. Dahil dito, makakapagmungkahi ng isang alternatibong pamamaraan upang masukat at masanay ang kakayahang komunikatibo ng mga mag-aaral kahit sa online na plataforma. Makabubuo ng mga i-araling kinasasangkutan ng mga mag-aaral bilang mga tagapag-ulat. So yun, di pa yan gagawa. Naisip ko pa lang siya. Concept pa lang. Ito naman ay mga case study. Ang signalan sa sikmil, mga karanasan, hamon, problema at solusyon hinggil sa online na pag-aaral ng mga kabataang taga-Higmoto, Catanduanes sa panahon ng pandemyang novel coronavirus disease 2019. So mag-case study ako, mag-interview ako sa mga karanasan, hamon, problema at solusyong napagdaanan ng mga estudyante ngayong may online class po sila. So dahil dito, makalilikom ng mga naratibong magpapakita ng mga pinagdaanan ng mga mag-aaral ngayong bagong normal. Makapagmumungkahi sa mga kinauukulan upang matulungan ang mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. So ito po yung last. I don't know kung matanggap to sa school, pero naisip ko na rin kasi ako ay fan at laging nanonood. Gawan ko na ng research kasi kabisado ko yung kwento. So, realistikong pagsusuri sa karakterisasyon ng mga piling antagonista ng FPJs ang probinsyano
bilang mga panlipunang semiotics tungo sa pagbuo ng modelong akdang pampanitikan para sa asignaturang malikhaing pagsusulat sa Filipino. Sa title pa lang, malalaman nyo na kung anong gagawin. Di ba? So dahil dito, makabubuo tayo ng malaliman at mabusising analysis ng madikalibreng antagonista ng seryeng FPJs ang probinsyano. Masusuri natin ang karakterisasyon ng mga antagonista gamit ang lente ng teoryang realismo at makabuo tayo ng isang nobela bilang output ng pananaliksik na ito. So yun mga kaibigan, kung bubuuin po natin ang lahat ng ito, ay maiisa-isa natin, kung malilikom natin ang saysay ng saliksik na mahuhugot natin sa bawat pananaliksik na nagawa natin. So, isa sa mga saysay ng saliksik, sabi dito, ito ay maaaring maging lunsaran sa pagbuo ng mga bagong kagamitang panturo, kagaya ng mga aklat, diksyonaryo, talatumbasan, module, banghay-aralin, at marami pang iba. Ito ay maaaring hanguan ng mga gawaing pangwika kagaya ng mga palihan, seminar, webinar, komperensya, forum, talakayan, at iba pang kauring gawain. Ito ay maaaring pagmulan ng mga gawaing pang komunidad o gawaing pang ekstensyon. Ito ay maaaring hanguan ng mga bagong batis ng kaalaman, mga teoryang pinagtitibay, mga batas at iba pang prinsipyong mahalaga sa pagtuturo. Ang pananaliksik ay maaaring maging hanguan ng makabagong estratehiya, mga metodo, mga pamamaraan sa pagtuturo na maaaring magamit ng kaguruan at ng mga mag-aaral syempre. Ito ay maaaring pagmumulan ng mga kagamitang makabago na makapagpapagaan sa mga gawain at pamumuhay ng tao sa daigdig. Di ba? Ito ay lunsaran ng mga paliwanag sa mga umiiral na phenomenon sa ating kapaligiran. Hanggang ngayon, ongoing ang pagre-research tungkol sa bakuna. Paano masusolve o masusugpo ang COVID-19? Diba? Ano-ano yung mga variant na kumakalat ng COVID-19. So, research po ang responsable sa mga gawain po yun. Nakapagpapatotoo ng mga hinuha na sa wakas ay nagiging konklusyon. Okay, so yun mga kaibigan ang mga saysay. Nakalikom tayo ng 8 saysay ng pananaliksik buhat sa mga pananaliksik din na nagawa natin in the past o sa nakalipas na mga panahon. So para sa karagdagang mga iaralin hinggil sa pananaliksik, mangyari po lamang na bumisita at mag-subscribe sa aking YouTube channel na Dr. Jovert. Sana nabigyan ko ng linaw ang paksa tungkol sa saysay ng saliksik. Diyos mabalos sa inyo lahat. Maraming salamat Dr. Jovert Balunsay sa mga kuntil-butil ng kaalaman na iyong ibinahagi sa amin. Sa puntong ito, buong kasiyahan na muli nating makasama ang napakamabunying tao. May busilak na puso at para sa pagbibigay ng kanyang mensahe, mapitagan kong ipinakikilala ang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Arnulfo M. Mascarenhas. Sa ating masipag na direktor ng Sentro ng Wika ng Bicol University, Dr. Evelyn Olikino, ang ating pinagmamalaking commissioner ng Komisyon ng Wika at Kultura, Dr. Angie Lorenzana, ang ating butihing dekana ng Kolehiyo ng Artes at Letras, Dr. Letty Lopez, mga guro, empleyado at mag-aaral ng ating universidad, at mga panauhin, magandang araw sa inyong lahat. Una sa lahat, binabati ko ang bawat isa sa virtual na pagtitipon natin ngayon ng isang maunlad at puno ng pag-asang selebrasyon ng 500 taon ng pagsulat sa Kalibutang Filipino. Sa gitna ng pandemya, nakakatuwang isipin na may mga okasyon at pagkakataon na dapat natin ipagdiwang. At isa na nga dito, ang pagtitipon natin ngayon nagbabalik tanaw sa lakas at kahalagahan ng Tertulyang Pampanitikan. Taos-puso akong nagagalak dahil hindi lamang ang panitikang Filipino ang ating dinadakila at pinahalagahan sa virtual nating pagtitipon. Higit sa lahat, makikita natin ang pagpapahalaga sa Saliksik at Panitikang Bikolnon
upang panatilihing buo ang ating pambansang pagkakakilanlan. Alam ng lahat, ang pagsasaliksik ay hindi lamang nakalaan sa larangan ng agham, teknolohiya o medisina. Ito ay isa sa mga napakahalagang paraan upang ang kultura at tradisyon ay mapanatiling buhay at lalong mapagyaman dahil sa saysay ng saliksik. Kung kaya, ang paghubog at pagpapanatili ng pambansang pagkakakilanlan ay nakasalalay din sa patuloy na paglinang ng Panitikang Bikolnon sa pamamagitan ng walang humpay na pananaliksik. Binabati ko ang ating sentro ng wika at iba pang mga organisasyon at institusyon na nagkaisa upang ang pagtitipon na ito ay matagumpay na maidaos. Sa ating mga mahuhusay na eksperto na mamamahagi ng kanilang kaalaman, maraming salamat. Alam ko na isa na namang makahulugang talakayan ang nakalaan para sa lahat. Hangad ko ang inyong tagumpay at pagpapala sa lahat ng inyong mga programa at proyekto. Maraming salamat at naway manatili tayong ligtas sa harap ng pandemyang ito. Maraming salamat Pangulong Mascareñas sa pagbabahagi ng kaalaman at impormasyon na lalong nagbigay dangal at kulay patungo sa isang maaliwalas at maliwanag na bukas. Ang ating ikalawang tagapanayam ay kasulukuyang Profesor I sa Literature and Language Studies Department sa Ateneo de Naga University. Nagtapos siya ng AB English sa nasabing pamantasan at natamo niya ang titulong MA in Literature and Cultural Studies sa Ateneo de Manila University at PhD Comparative Literature sa UP Diliman sa taong 2005. Mula taong 2000 ay patuloy ang pagsikhay niya ng kaalaman at paglikha ng mga research sa iba't ibang tradisyon ng Bicol region. Siya ay naging paper presenter sa mga komperensya sa ibang bansa at manunulat ng iba't ibang aklat at journal. Sa kasalukuyan ay masaya siyang naninirahan sa Naga City, Bicol, kasama ang kanyang kabiyak na isang biology professor sa Ateneo de Naga University at kanyang anak na si Angel. Malugod kong ipinakikilala sa inyo si Dr. Jesus Cyril M. Conde. Good day to everybody. I'm Jesus Cyril M. Conde of Ateneo de Naga University. My lecture is on Anitos in 21st century Bicol oral literature and culture, discovering unknown histories of religion. First, I present my abstract. The Bicol region is known as a center of Christianity in the Philippines due to the deep veneration for the Virgin Mary in the 9 days celebration of the Feast of Our Lady of Peña Francia. My 16 years research, however, shows that in different coastal and mountainous areas of the Bicol region, the belief in Anito spirits from pre-colonial time still prevails over superficial Christian practices. Articulated and perpetuated by oral literatures, varied forms of Anito beliefs control social practices. Using participatory research methods from the disciplines of anthropology and ethnobotany, the data gathering done from 2002 to 2018 relied on oral literature and community immersion in 8 tribes and 16 barangays in the provinces of Camarines Sur, Camarines Norte, and Sorsogon. I'm recommending
the focus on oral literature, history, culture, and ethnobotany for the interdisciplinary exploration of Bicol history and culture, of religion, from the margins of the society. Now, let me talk about the belief in anitos in pre-Spanish time. In the 16th century, before the Spanish colonization, the inhabitants of the islands, now known as the Philippines, saw the physical world fused with the spiritual dimension. The people of these islands believed in a supreme God with different names, Bathala, Laon, or Kabunian, depending upon the region. This supreme being, however, was aloof and very distant from man. The more accessible to these people were the lower gods called Anitos. The Anitos were spirits in charge of affairs in everyday life, controlling such things as birth, death, sickness, war, weather, agriculture, spiritual relationships, protection of the family and village, fishing, hunting, and giving explanations for making difficult decisions. Anitos were believed to live in trees, caves, and rivers. The Anitos thought they had the power to heal, as well as cause illness, were contacted by mediums as mediators to the remote and hard-to-reach supreme gods. The Anitos were represented by carved idols known as likha, placed in all important parts of the house. Sometimes the idols were anointed with fragrant perfumes and dressed like santos. Barangay people fashioned wood and metal images in their honor, placed the idols in houses and fields, and regularly paid homage to them. No effort was made to distinguish between the spirits and their material world. Both were called anitos. However, the Spanish colonization of the Philippines witnessed not only the propagation of Christianity, but also the demonization of non-Christian beliefs, including Anito worship. The process of inculcating Christianity and demonizing the other beliefs was an integral component of colonization, simultaneous with the political, military, and cultural domination of Spain. Interestingly, a development amidst the demonization of Filipino animism is the Hispanization of Anitos. Following the papers of Plasencia, 1580, and Staudivan, 1976, the Anitos are spirits believed to intervene with human affairs. In the Spanish period, the belief in Anitos did not vanish. It just changed. According to Demetrio, 1968, and Aguilar, 1998, one particular change was that the Anitos became Spaniards. Naging Kastila po ang mga Anitos. Let me explain this. Some documents written during and after the Spanish colonial era describe spirits whose names and even physical appearance reflect the Spaniards. In his book, Clash of the Spirits, 1998, Filomeno Aguilar describes some of these Hispanic spirits. Encanto,
is a word derived from the Spanish term encanto, meaning charm, enchantment, spell, or encantado, enchanted. Duende is from duende, Spanish. Maligno is an evil spirit derived from the word maligno, Spanish. Santilmo is a spirit appearing as ball of fire. It's from Fuego de San Telmo or Saint Elmo's fire. These anitos have Spanish names and features. Moreover, in contrast to Aguilar, 1998, who used older printed historical documents, the Jesuit priest Francisco Demetrio, in 1968, relied on his research on oral literature. Demetrio described the Encanto, a new Spanish version of Anito, basing from 87 oral narratives from the Visayas and Mindanao, as being of both sexes and varying ages with fair complexion, golden hair, blue eyes, clean-cut features, and perfectly chiseled face. Parang Kastila. The belief in Anito also manifests in other cultural groups in the contemporary post-colonial Filipino society. For example, the religious sects that have canonized Jose Rizal as a holy man, like Sambahang Rizal, Bathalismo, Adarnistas, and Watawat and Lahi. In the belief of these groups, Rizal is like a spirit that continues to interact with them like the Anitos of the past. These groups are generally based on Mount Manahaw, but they have branches scattered all over the Philippine archipelago. The Philippines has the distinction as a center of Christianity in Southeast Asia. Within the Philippines, the Bicol region is a distinctly Christian center. As stressed by Archbishop Leonardo Legazpi in 2008, of all regions in the Philippines, Bicol has historical uniqueness for celebrating a regional feast for 300 years. However, the history beliefs of the Bicol region is complicated. Despite the apparent Christian domination due to Spanish colonization, some cultural groups resisted against Spain, as shown by Malyari in 1990 and Hirona 1988. Printed historical documents reveal that thousands of rebellious inhabitants of the region, whom the Spaniards called remontados and cimarrones, established communities on the mountain of Isarog to defy the colonial government and Christian religion. Until the 19th century, thousands of these people were still on the mountain, freely practicing their own pre-colonial beliefs and cultures. What is interesting, however, is that in the 20th and 21st centuries, variations of the Anito belief still exist, not only in communities on mountains, but also in many lowland areas. Based on interviews with informants from different lowland areas, towns in the region, Lynch in 1957 revealed that the old belief in the supernatural being called Aswang was present in many areas of Bicol. Furthermore,
Espinas, O'Brien, and Dasayaw published substantial data showing that the belief in varied non-Christian supernatural entities is deeply controlling many Christian inhabitants of the region in various towns and provinces. These researches reveal the big possibility that Christianity has not been deeply entrenched in many parts of the region. It's possible that the old pre-colonial belief in Anitos has remained strong after absorbing some elements of Christianity. The publication of Lynch, Espinas, O'Brien, and Dasayaw are commendable for venturing into the other area of Bicol knowledge, history, and culture outside the colonial Christian historical tradition. However, their methodology is mainly dependent on interviews. It can be extended and deepened through participant observation in the research sites where various practices of Anito worship are present. A more thorough immersion in the sites can lead to the unveiling of more data. Now, based on the works of Filipino anthropologist Arsenio Manuel, scholar Florentino Ornedo, and American ethnobotanist Chapuz, participant observation is the researcher's deep immersion in his or her research locale that he or she is able to participate in the cultural activities like a member of the community. Now, let me talk about my 16 years research on Anitos. I relied on 2 months to 1 year of immersion and participant observation in every research site to gather data on varied Anito beliefs in 8 indigenous tribes and 16 barangays in the provinces of Camarines Sur, Camarines Norte, and Sorsogon. The data gathering done for 16 years from 2002 to 2018 documented oral narratives and rituals with consent from informants and collaboration with local authorities. Now, I have limited time and I will present data from 2 of my projects. One is from the coastal area of Presentacion and the second is from the mountain of Asog. Okay? The first title is The Oral History of Gading in Presentacion, Camarines Sur, Tracing the Domination of Anitos in a Christian Community. And the second, Ethnobotany of Itong Tribe on Mount Asog, Iriga City, Philippines. Let me begin with the first one, The Oral History of Gading in Presentacion, Camarines Sur, Tracing the Domination of Anitos in a Christian Community. I will talk about the oral history of Gadings. The research explores and describes details of the oral literature, history of culture of Gading in Presentacion, Camarines Sur, in the Bicol region of the Philippines. The journal article version traces the history of power relation between Christianity and the belief in Anitos in Philippine culture and discusses the significance in this history of Gading.
Due to time limit, however, today's presentation will be limited to the primary data. Now, keyword, what's a gading? A gading is a corpse which has not decayed despite being buried underground for years without embalming. Believed to be the sources of various supernatural powers, gading have become objects of veneration for 50 years, 1960s to 2010, of a big group of people in the coastal town of Presentacion in Camarines Sur. Now, my main site of research is Lagha Village or Barangay Lagha. Within the 50 years oral history of gading, 13 years, 1997 to 2010, shows the belief in gading overshadowing Christianity in the village of Lagha, town of Presentacion. A gading was put and venerated in a Christian chapel for 13 years. The gading believers placed the coffin on a small platform in standing position inside the barangay chapel, beside one of the most venerated icons of Roman Catholicism in the Philippines, the statue of the baby Jesus, popularly called Santo Niño. It is very interesting to know that the rest of the community allowed the gading to stay in that position in the chapel for 13 years until 2010. Now, let me show this picture. I'm here, standing in front of the chapel. Okay? And here's a picture of the gading. Okay? The Santo Niño is the one in, okay, here, with the white shirts and blue shirt. And the gading is the one below. For 13 years, the 6-month-old child gading stayed inside the glass coffin. Ito po siya. In the chapel. It stands at the far right of the picture, just beside the image of the child Jesus of Santo Niño. For ethical reasons, I'm not showing the face of the gading. Now, picture of the fingernails. According to oral narratives, these fingernails are still growing. Okay, take a look. The next picture, taken in the summer of 2013. This picture shows the altar of the chapel 3 years after the gading was taken out of it to be buried with its mother. The spot where the gading previously stood is now occupied by the headless Santo Niño or child Jesus. Now, a close-up picture of the fallen head of the child Jesus in the chapel. That is after the gading was gone. Is this a symbol of superficiality of Christianity in the gading-dominated hybrid culture? Now, here's my picture. I'm inside the chapel with the headless Santo Niño in the post-gading period of the history of the Lagha Chapel. Now, the 50 years oral history of gadings is part of the collective knowledge of people in 3 barangays in the town of Presentacion, namely Lagha, Maangas, and Santa Maria, and 1 barangay in the town of San Jose, Adjangao. The oral history, however, mentions other places like the town of Gachitorena in Kamsur
and Aroroy in Masbate, all in Bicol. 4 gadings are in the 50 years of oral history. Let me talk about interesting rituals that they have done for 50 years. First, bathing the gading and drinking the water used in bathing to cure illnesses. Second, getting strands of hair from the gading for luck in fishing and cockfighting. Third, wiping the face of the gading with a piece of cloth and wiping one's body with the same cloth to cure diseases. Fourth, praying to the gading for peace in the community. Okay? So, let me give you another sample of my research. At least the primary data for knowledge. The second example is ethnobotany of Itong tribe on Mount Asog, Iriga City. Here, my wife, Professor Maria Aurora Conde, is my co-author. The research describes the worldview of the Itong tribe on Mount Asog in the village of the Anunciacion, Iriga City, province of Camarines Sur, Philippines. This worldview is grounded on plants and spirits. It determines how the tribal people live. Due to limited time, this presentation only shows a fragment of the paper, some sample primary data on Diwatas. Now, for the methodology, from May 2016 to April 2017, we used multiple methods: structured interview, unstructured conversation, reliance on native guides, immersion, focused group discussion, gathering and identification of plants used for food and healing, and observation and documentation of rituals. Let me first talk about Mount Asog. Now, Mount Asog is the home of Agta ethnic groups in the province of Camarines Sur. It is part of the Rinconada area, bounded on the north by the towns of Ocampo and Sangay, and on the east by Buhi, on the south by Pulangi, and on the west by Bato, Nabua, Baaw, and Iriga. We did the research inside the territory of Iriga City. Let me talk about the Agtas of Mount Asog. The authors, we have conducted research on the oral literature and culture of the Agtas. Okay? 2005 publication, and the next one, 2007. One of the findings that the tribes are nomadic. They stay in one place for some years and then transfer to other locations on the mountain to escape from some negative supernatural beings and bad luck, or to look for more fertile soil for planting. Due to this semi-nomadic culture, it's difficult to determine the exact number of tribes on the mountain. The previous studies covered 8 tribes representing various parts of the mountain. In 2016, an informant alerted us about the presence of another Agta tribe on a different part of the mountain not covered by the other studies. This tribe is located in Barangay La Anunciacion, Iriga City. Now let me talk about this tribe. The distinct culture of the Agta tribe has been preserved and not heavily influenced by other surrounding communities. These people appear to be satisfied with their culture, despite its extreme material simplicity.
The contentment in simplicity is a product of deep kinship and spirituality because the tribe is the regular meeting place for rituals of healers coming from different tribes on Mount Asog. Now, this picture shows me talking with one of the healers of the tribe. Let me talk about the words agta and itom. Studies from the Philippines and abroad use the term agta to refer to the small, dark-skinned tribal people of the island of Luzon in the Philippines. Pili, 1978, Griffin, 1997, Howell, 1999, Renegado et al., 2002, Conde, 2005, and Conde et al., 2009. However, informants in our research claim that the word agta is full of derogatory meanings. The outsiders associate the term agta to being small, dark and ugly, lazy, uneducated, and dishonest. These people said it is only the outsiders who call them agtas. The word they use to describe themselves is itom, or black. Every tribal member is called itom, and every outsider, regardless of the color of his skin, is called puti, or white. For these tribal people, the word itom does not have any negative meaning. For them, the itom culture is not ugly. It has its own beauty. Now let me talk about our methodology. After this structured interview, we realized that the culture of the tribe is centered on the belief in spirits and the healing powers of plants. Hence, the methodology shifted from interview to focus group discussion with the healers. Plant species were identified based on the available data of an earlier Mount Asog project. Okay? By the way, my wife is a co-author of Renegado in this project. And they collaborated with the UP Herbarium. Then, the researchers will notice that there should be deeper immersion in order to gain the full trust of the healers. So for the next several months, we spent days and nights in the tribe with the families of the healers. In the last few months, the healers allowed us to observe and document the rituals, which culminated during Good Friday in the Holy Week of April 2017. Now, first, let me insert this definition. Ethnobotany. In broad terms, ethnobotany is the study of the relationship between plants, people, and culture. That's why we explore the tribe, because they believe in spirits. And it is the spirits who recommend the plants to be used in healing in their belief. Okay? So we deepen the research by focusing on this relationship. Now let me talk about the fellowship and ethnobotany of Diwatas. Healers in the Itom tribe can be classified into two, non-Diwatas and Diwatas. Diwata is the name of a group of healers, which is around 100 members coming from different Itom tribes on the mountain of Asog. The tribe of the village or barangay of the Anunciacion has the biggest number of Diwatas and is the main rendezvous
or meeting place for the different activities and rituals of the Diwatas. Now, in the fellowship, there are different kinds of Diwata members with different roles. They believe that their leaders are spirits, not people. Okay? The spirits are believed to possess their bodies and give them powers. Okay? Next in rank is the chief leader called Maestra. She is not a teacher, literally, but they believe that the Diwata spirit, which controls her body during healing, is a teacher in the world of the Diwatas. Next in line are the elders. The elders are called Katandayan. Okay? New vocabulary. Next is the group's musician called Paragimbal. And last are ordinary members called Soldados. By the way, gimbal means drum, but the paragimbal is using guitar. Okay? According to the members, the group has been present for a long time in the tribes of Mount Asub, as narrated by their grandparents. Different units of Diwata can be found in other tribes. Okay? But we focus on this tribe, also called as Pungol. Okay? The water source of the people, but also called Itum tribe. So we call them Itum tribe. Let me talk about boys of Diwatas. The healer called themselves Diwatas because they believed that they can only heal patients when they're possessed by Diwata spirits. They claim that the Diwatas have different genders, nationalities, and professions. Most of them are doctors and teachers. The healers say they're unconscious when they're possessed, and when they speak in different voices, it is actually the spirits that speak. Now, Dandasan is the altar of the Diwatas. It's a makeshift wooden altar made of some pieces of wood, bamboo stem, and a piece of red or white cloth. Some Katandayans are assigned to construct Dandasan just years before the ritual. Okay? Dandasan is erected on a vacant space near the house where the ritual will be made. Okay. They light candles, some food and drinks, and they put tabak or bolo inside it because the tabak will be used by the warriors when the warrior Diwatas possess the bodies. Okay? And then in the last stage of the ritual, when many of them are believed to be possessed, they would get out of the house while dancing, shaking hands, and uttering the word Tugang, brother or sister. Then they would dance around Dandasan, and one by one they stop in front of the altar to ask for help from the spirits. Let me show this picture. Here, the possessed Diwata healers play with burning embers of incense mixed with roots of a sacred tree. Interestingly, one would not see any wounds on their hands after the ritual. They claim that the scent of the embers communicates to spirits, while the paragimbal plays his guitar. Combination of the scent of the smoke and the guitar music calling the spirits.
Now, in this picture, katandayan prays for the help of spirits in front of the andasan. Okay? So for my conclusion, I had shown in the presentation that anitos still exist in the different forms in the 21st century history and culture of the Bicol region. What I've unveiled may just be the tip of the iceberg. A bigger history of anitos may be discovered through the lens of oral literature, anthropology, history, and ethnobotany. Now for my references, I'm showing you the slide, my references. Okay, here are they. Okay, thank you very much. Maraming salamat Dr. Jesus Cyril Conde sa mga kuntil-butil ng kaalaman at impormasyon na aming nakuha sa araw na ito. Sa puntong ito, upang ibigay ang pinidbati ay mapitagan kong ipinakikilala ang dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Leticia M. Lopez. Magandang umaga sa inyong lahat. Bawat pagpupunyagi sa anumang hangarin ay nagdudulot ng tagumpay. At sa bawat hakbang patungo sa tagumpay ay naroon ang mga taong naging bahagi at handang makiisa upang maabot ang rurok ng tagumpay. Marubdob na ipinaaabot ang di matangkakal na pagpapahalaga at pasasalamat sa mga panauhin, Dr. Arthur Casanova, nanunungkulang tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, sa walang humpay na suporta mula sa administrasyon ng pamantasan ng Bicol sa pamumuno ng napakamabunying Pangulo na si Dr. Noli Mascarenhas, Dr. Angela Lorenzana, pinagpipitagang Commissioner ng Bicol, Komisyon sa Wikang Filipino, sa pagbigay ng napaka-makahulugang mensahe, sa mga mahuhusay na naging tagapanayam, sa kanilang di matatawarang kuntil-butil ng kaalaman na sina Dr. Jovert Balunsay ng Catanduanes State University at Profesorial Lecturer ng Paaralang Graduado Pamantasan ng Bicol, Dr. Jesus Cyril Conde, Profesor, Department of Literature and Language Studies ng Ateneo de Naga University. Malugod na pagbati at pasasalamat sa magaling na direktor ng Sentro ng Wika at Kultura bilang tagapamuno ng gawain sa umagang ito na si Dr. Evelyn Olikino. Sa pagsuporta mula sa Departamento ng Filipino ng Kolehiyo ng Arte at Letra sa pamumuno ng napakamasigasig na si Dr. Grace Mayor, sa napakamahusay na guro ng palatuntunan na si Professor Marilet Londonio, sa mga guro, mga mag-aaral, at sa lahat ng kinatawan mula sa iba't ibang kolehiyo at pamantasan, higit sa lahat, sa poong may kapal, sa paglaan sa atin ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya ng mga kakayahan at talento upang magamit natin sa misyon ng buhay. Sana sa pagdiriwang na ito ng buwan ng Panitikan, partikular na sa gawain na ito na pinamagatang Tertulyang Pampanitikan,
ay makapagbukas sa inyo ng panibagong yugto ng pakikipagsapalaran sa patuloy na pagsisikhay sa inang wika, panitikan at kultura. Sa muli, mula sa kaibuturan ng aming mga puso, maraming salamat at mapagpalang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat Dr. Leticia M. Lopez. Gayon din, marubdob na pasasalamat sa inyong lahat na nakiisa sa pagdiriwang na ito ng buwan ng Panitikang Pambansang. Muli, ako si Profesor Marilet L. Londonio na nag-iwan sa inyo ng katagang hindi kailanman mahahadlangan ng mga pagsubok o maging ng pandemya ang pagdiriwang at pagmamahal natin sa ating wika, kultura, panitikan at pagkakakilanlan. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you wholeheartedly gave forth. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope and love, seed of truth and light. Bicol University, burning torch of wisdom.